Sobrang linaw na ito, pero yung pagtingin mo sa akin, sobrang labo. Hugot eh. Oh, sobrang linaw talaga. Nangingitin na naman ako. Sobrang linaw na tubig. Wala ba dito ano? Saan pa pupunta, di ba? Bigol ka na kaysa mag-Boracay ka. Ganun din naman kasi tignan mo. Ang puti din dito, parang white sand. Oh, ang linis tingnan. Nabato lang pero malinis ang tubig. Kaso, private ko. Ito. Private ko lang. Private. Hindi naman ang tubig. Private ulit. Lagay muna ito sa isang tabi. At ito time lapse kita. Peace up! Pupunta kami sa Peace up! Banlawan. sa Bandawan. Tapos na kasi kami maligo. Ibabanlaw na kami. Sakto yung ligo ano natin ah. Sarap kaya maligo. Tapos, pagkatapos maligo, pupunta na kami doon sa sementeryo. Kasi it's undas. Peace up! Tapos sa isang ano. Kailan ba tayo uwi? 2 na. 3 daw, 3. Tomorrow? Oh, hindi bukas. Ito, Uwi ito. na kami. Kung hindi bukas, sa 3. Kasi November 1 pa lang naman. Ha? 39. Konti pa 39. lang. 39. 40. 40 na. Dito na kami, dito na. Ayan ba oh, yan. Ang bahay nila. So ngayon, tapos na kami tapos na sila mag-swimming. Mahirap ba kuya?
So, what's up guys? At nagbabalik matapos namin maligo, magbanlaw. Tapos namin sa cemetery, ano? Ang tagal nila kasi nagiinom pa sila. Kami tamang waitings lang. Tamang tambay lang dito sa likod ng sasakyan. Tapos wala nang intro, video na kagad. Wala rin naman kwenta to eh. Lalo mo nanonood eh. Wala rin manonood eh. Wala rin man nagsasubscribe. Video na agad. Mag-effort ka pa, di rin naman papahala. Gago! Boom! So yung dalawa, ano na? Uy pa kayo, di tuloy kayo nakapag-swimming. Sana nakapag-dalaga. Bilis! Ah! Mark Beats. Mark Beats. Batang pasaway! Chill. Chill lang. Low-key. Loki. Avengers yun ah. Si Loki. Mababang susi. Medyo napaisip ako ganito eh. Low. Tawang fresh na ulit. Habang nagbibideo ako kanina, wala pa akong ligo. Tawang fresh lang. Nakita nyo naman. Sarap dito ano? Puro puno. Ayan. Ano, Fresh air. tahimik na lugar. Fresh air. As in talagang probinsya. Pero yung ibang tao dito parang mayaman na. Tulad nito, gandang bahay na ito. Okay, siguro sa sa public. Tapos, magbablog ka. Kaya ako minsan puro montage. Yeah. Montage. Kakausapin mo sa camera. Ito ba naman kasi kahit baguhan ka, hindi mo gagawin yung gano'n. Kakausapin mo yung sarili mo, yung camera, sasalita ka sa harap ng maraming taong gano'n. Hindi ka ba maiiyak? Baguhan ka lang. Tapos kung matindi doon, di pa makapal ang mukha mo. Uy! Ano ba? Ano? Ano natin? Buko. Tataas natin. Puti ka buwan, dami yun. Kasi yung deodorant natin lungs. Gusto. Ako naman yung pink, nasa pink lang. Di pa nga nakakapagsukli eh. Paano ba ako kulit eh? Ano yun ito lang? Ito ba yung hinahanap na charger? Doon sa dalawa yan. Ha? Dalawa. Dalawang charger? Hmm. Ano yung charger? Doon sa Snaga pa. Ha? Wala saan na ngayon? Sa Naga. Saan nakalagay? Sa bahay ni Ante. Sabi niyo nga wala. Peace out. Isa. Pababa na lang ba? Pagupit na ako. Nasaan yung belt ni mama? Di nakabot si lolo mo na ba? Di nakabot si lolo. Ano yung nakasama? Sinong lolo? Dang, sakit ka nga mo dun, Dang. Kinuha ka lang doon. Alin? Hindi po tayo. Sa kasal mo.